It's time for DJ Rocky's Secret Files. Gusto niya pang mabuhay, kaso traidor ang sakit niya. My soul wants to fight pa, but my body is too weak na. Yan ang mga katagang dumurog sa puso ko nang sabihin niya sa akin yun. Itago niyo na lang ako sa pangalang Sharia. Isang estudyante na nag-aaral lang mabuti. Isang estudyanteng lumalaban sa buhay. Estudyanteng may gustong ipagmalaki. June noon nang i-enroll ako ng mama ko sa isang pribadong paaralan. Nung una, ayoko talaga sa school na yon kasi Dominican yung school na yon. Sigurado ako na magdarasal kami palagi. Hindi naman ako yung tipo ng tao na paladasal. Pero dahil hindi naman ako yung magpapaaral sa sarili ko, pinili ko na lang na sumunod sa mga gusto ng magulang ko. July 2018, nagsimula na ang klase. Sobrang nakakakaba kasi first time ko lang makapag-aral sa isang pribadong paaralan. Laking public ako eh. So ayun, nag-getting to know each other muna kami sa klase hanggang sa nagtanong yung advisor namin kung sino daw yung saint na si Mother Francisca. Tapos may isang sumagot na lalaki. And that guy caught my attention when he started talking. Grabe, ang ganda ng boses niya. So first day pa lang, may crush na ako sa kanya. At itago natin siya sa pangalang Nathan. Then fast forward. Since that day, I secretly admire him. At dahil babae ako, alam niyo na, sinabi ko sa mga bagong kaibigan ko. And guess what? Aba, nireveal pala nila kay Nathan na meron akong gusto or crush sa kanya. Nakakatawa mang aminin pero umiyak ako kasi sinabi ng mga bagong kaibigan ko sa mismong crush ko pa. Parang gusto kong magpalamon sa lupa dahil sobrang hiya ko. Alam niyo yung feeling na almost 2 months kong tinago yun tapos malalaman lang pala nung mismong crush ko nang dahil sa mga kaibigan kong siraulo. So ayun na nga, medyo nailang sa akin si Nathan hanggang sa hindi na ako nakakagawa ng lakas ng loob na makatingin at makausap siya. Sobrang lungkot kasi para akong nawalan ng inspirasyon. But still, crush ko pa rin siya. Like na nga yata kasi matagal-tagal na rin. So fast forward, Christmas party namin. At hindi ko akalain na siya yung makakabunot sa akin. Maraming nanukso sa amin, lalo na yung mga kaibigan ko kasi nga yung crush ko yung nakabunot sa akin. At bago mangyari ang Christmas party, merong ginawang medyas na made in colored paper para doon isusulat yung wishlist namin kung ano yung gusto naming matanggap. Pero dahil gipit ako at iniisip ko na pagkatapos ng party gagala kami, ang isinulat ko doon sa colored paper na yon ay pera. So, nung inabot na sa akin nung monito ko yung gift niya, nagulat ako kasi may hawak siyang sobrang pula at regalo. Nagtaka ako kasi pera lang naman yung nasa wishlist ko. Tapos may inabot pang ganun. Aaminin ko, kinilig ako. Kasi akalain niyo ba namang nag-effort si Nathan na bumili pa ng ganun? Isang keychain na hugis aso. At yung sobrang pula, worth 250 pesos ay ginawa niyang tig-20. Makapal yun. At sinabi niya sa akin na prank daw yun kaya naman natawa ako kasi in fairness nabiktima ako doon. So ayun, natapos na yung palitan ng regalo. Bumalik na kami sa pwesto namin. Kinuha ko sa bag yung cellphone ko at saka ako nagsabi sa kanya ng thank you. Nakalimutan ko kasing sabihin sa kanya kasi nahihiya ako.
kaya tinext ko na lang siya. Marami pang activities ang nangyari. Then, nung uwian na, naglakas loob ako na magpicture kaming dalawa. Maraming shots yun at lahat ng barkada mismo ang nagpicture sa amin. In short, kinantsawan na kami. Then, nagpasalamat ako sa kanya and then we bid our goodbyes. Fast forward, March 2019. Naging magkaibigan na kami dahil sa thesis. Tinulungan niya ako, especially doon sa Filipino thesis ko. Magaling kasi siyang managalog, lalo na yung mga malalalim na salita. So ayun, tinulungan niya ako. Nakakasama ko rin siya minsan sa library kasi kaibigan ko yung leader niya at nagpapatulong ako sa kanya kung paano ko tatagalugin yung mga words or sentences na talaga namang nahihirapan ako. Ilang beses nangyayari yun at parang naging routine na namin. Then April 2019. We became chatmates. Hindi na lang kami friends, chatmates pa. Naalala ko pa noon, galing kami ng kapatid ko sa isang mall, naggrocery kami tapos naggala-gala rin. Umulan nun ng sobrang lakas. Buti na lang nakasakay kami ng jeep agad. Makalipas ang ilang minuto, huminto na rin ang ulan. Bumaba kami ng kapatid ko at nilakad namin papasok sa street namin. Habang nag-aasaran at nagkukwentuhan kami ng kapatid ko, bigla kong nakita si Nathan sa chapel. Kasi bago ka makarating sa bahay namin, meron kang madadaanan na chapel. So I was really shocked to the point na nakawayan ko lang siya. At napansin ko na meron siyang kasamang iba. And I think kasamahan niya lang yun siguro sa simbahan kasi nagsiserve siya doon. Pero hindi yung kasamahan niya yung pumukaw talaga ng atensyon ko. Habang pinagmamasdan ko siya, napansin ko na pumayat siya. Pero gwapo pa rin naman siya. At ayun nga, nagdire-diretso na lang ako ng lakad habang nagmamadali. Tinanong pa ako ng kapatid ko kung sino yung nakita ko at kinawayan ko. Hindi ko na lang sinagot. So anyway, nagchat ako at kinumusta ko si Nathan. At dahil sa napansin kong pumayat siya, hindi ako natutuwa dahil doon. Hindi siya nagda-diet at lalong hindi siya nagpapamacho sa pagkakaalam ko. And yes, may sakit siya. May 2019 he told me na umubo siya na merong kasamang dugo. Na-confine siya sa isang ospital sa Marikina. Nagtampo pa nga ako kasi bakit hindi niya sinabi agad yun sa akin. Hindi ko nalaman. Tapos nalaman ko rin na nagpapakimo na siya. Ang sabi niya sa akin, nangihina na siya at napapagod na siya. Meron siyang stage 2 lung cancer. Nung sinabi niya sa akin yun, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Mahal ko na kasi yung kaibigan ko eh. I care for him. At iniisip ko pa lang na cancer yung sakit niya. Parang hindi ko kaya. Because I don't wanna lose him. Umiyak ako ng sobra-sobra, ng lingid sa kaalaman niya. Hindi ko akalain na magkakaroon ako ng kaibigan na merong ganong klaseng sakit. Kasi kung simpleng lagnat lang, ayos lang sa akin eh. Tapos, pag magkasama pa kami, lagi niyang pinapaalala sa akin na tanggapin ko daw ang lahat. Then fast forward June 2019. Nakita ko yung My Day niya na merong caption na, suko na. And I replied, pinasusuko mo na rin ba ako? At habang tinatype ko yun, lumuluha ako kasi I hate giving up. Lumalaban ako para sa kanya kasi kaibigan niya ako. At matagal ko nang tinanggap na hanggang kaibigan niya lang ako. After a few minutes, he replied, "Ha? Pinapasuko?"
Then I said, wala. Then he said, hindi ka naman suspect para pasukuin kita. Char. Ha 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 ha. Biro pa niya. Pero hindi ko masakyan. Tinanong ko siya, ano bang nararamdaman mo? I know that it was a stupid question. I know that he was in pain or he is in pain. Kasi nga may sakit siya eh. Pero mas affected pa ako para sa kanya. Kasi ayoko ngang mawala siya. Then he replied to my question. Lonely? Missing someone? Nanghihina? To the point na suko na lang. When I read that, nakakapanghina kasi yung kaibigan ko gusto nang sumuko. So, nag-reply ako sa kanya. Sabi ko, sa tingin mo, bakit buhay ka pa? And then pagkaraan ng ilang minuto, hindi na siya nagre-reply. So I continued. Ako na sumagot. Ang sabi ko, ako na sasagot. Buhay ka pa kasi may mission ka pa. At dahil may mission ka pa, you need to make a move. If you feel that you are lonely, if you are missing someone, etc., then make a move. Subukan mong alisin yun. Kasi buhay ka pa. At kaya mo pang baguhin yun. I hate the word giving up. Bago mo sabihin yan, isipin mo, ginawa mo na ba ang lahat? Para sumuko ka na lang ng ganyan-ganyan? Isipin mo din yung mga taong lumalaban para sa'yo. Wake up! May lumalaban pa para sa'yo. Then he replied, hindi naman kita pinasusuko eh. I am so grateful na ganyan ka sa akin. Then I typed, so stop saying that you are giving up. Ewan ko ba? Sobrang apektado ako sa kaibigan kong to. He is kind, he is sweet, caring na kaibigan, strong man. Masasabi kong lumalaban siya kasi nagpapakimotherapy pa siya. I know na sobrang hirap nun. Lumalaban siya for his own life. But all of a sudden, he wants to give up. At ang sabi ko sa kanya, nasasaktan din ako, Nathan, para sa'yo. And then nag-reply siya sa akin na, nasasaktan din ako, Sharia. At nasa punto na ako that I want to surrender everything. Na dati hindi ko naman nagagawa. It also breaks my heart when I say that I'm giving up. Because my soul wants to fight, but my body is too weak na. At dahil sa sinabi niyang yun, napahagulgol na ako sa iyak. Because it's true. Gusto niya pang mabuhay. Kaso traidor yung sakit niya. Nag-chat ako sa kanya, so what do you want to do? At ang sabi niya lang, I'm sorry. Ang bigat-bigat sa kalooban, ang sakit-sakit. Kasi wala ako sa posisyon para lumaban para sa kanya. Kasi siya lang yung mismong makakalaban nun eh. I want him to live long. I don't want to lose him. I love him so much. I love my friend. Ano pa bang pwede kong magawa? Bilang kaibigan. Again, ako si Sharia. At ito ang aking secret file. Always your number one. SM Radio Station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raketera po mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!